Ito yung spicy. Tignan natin kung Ay. manghang talaga yung ano. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng flavor balut. Ayan, mga kapudibis, meron tayong spicy at Regular. yes, binili namin siya Sa online. sa online. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapatid, malinis na yung kamay namin mga taking Kapampangan. Makanta na po, Opo. ayan. Siguro naman po, marami nang nakakaalam nito at nakakapanood sa TikTok at sa Yes. ano no. Yan ang usong-usong ngayon na balut. Yes, tatry namin. Yung may Nakita namin flavor kasi sa ano. sa TikTok, TikTok. tsaka sa ano, sa mga sikat na mukbang. Yung red, spicy yan. So, tikman po natin ang regular. Ay, Meron ng bukas. tikman natin yung nakabukas. May nakabukas na kaagad eh. Okay na. Titikman natin kung yung balot natin dito sa Pilipinas. Kung kalasa. Oo. Pero maliit lang sila niya. Oo, maliit lang sila. Oo. Okay. Hindi lang ganun. Tsaka parang maliit din yung sisig. Sisiw. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Panganta na po. Yung natikman ko, medyo malaki yung bato. Tingnan naman natin yung spicy yan. So. Medyo ginupitan na natin para madaling mabuksan. Pero yan. Titingnan natin ng walang sausawan mga kapudibi. Ayan yung sabaw niya. Ito yung spicy. Tingnan natin kung manghang talaga yung ano. Yung sabaw nila meron na lasa. Parang may Spicy nga. Manghang na. paparas. Manghang nga. Paano nila nagagawa to ne? Siguro habang pabukal daladay yan. At yun Ito masabaw. Ito siya. Ayan siya. Titikman natin ng walang suka. Mga kapudibis. Ito yun. Sarap. Balot na no? Katulad din yung balot na kinakain natin dito. Spicy. Spicy nga. Para sa akin. Pero maliit lang yung sushi. Ang kaiba lang mga kapudibis, meron na siyang timpla. May flavor na talaga siya. Tsaka meron ng asin, tsaka medyo sili. maalat nga ne. Maalat Tsaka siya. maanghang. Yung regular, ito yun. Ganito lang siya kalaki. Yung balot nila. yung regular. Maliit lang yung sisiw. Pero malaki yung yellow niya ne. Ito yung bato. Press lang naman dito sa Pilipinas. Balot nga dito sa atin. Kamukha. Malaki yung dilaw. Malaki din yung bato. Maalat siya mo mga kapudibis. Maalat yung sabaw. May masyas na naman, no? Kalatina. Yung bato. Yung sabaw niya, manya-manya na. Maalat lang. Ayan yung dilaw. Ayan. Ay! Nagbubukas tayo to. Yung dineliver nila to naka-styro na Tapos ito nga yung plastic. Naka-sealed talaga yung plastic nila. Safety naman pag dineliver nila sa inyo. Naman nangigo. Sarap. Ganyan itong bukas. Wala tayong kanin ngayon.
Ha? Wala tayong kanin ngayon mga kapatid. Oo. Gusto namin ma-enjoy yung balot niya. Kasi, Ito yung sisi nila. Uy, grabe. tingnan sisingke ka. Malat yan. Oo. Tapos, masarap pag may sasawan na may pipino na ba? Pero mas buri ko talaga yung balot ng Pilipino. Yung kahit. Yung Kenny. Kasi akin may talaga yung sisi. Diba? Malaki yung sisiw. Saka mas malasang malasa ka mo. Cheers tayo. Cheers. Yan. Siguradong curious kayo kung saan sila mag-order. Sa online lang po kayo mag-order. Marami naman sa online ng ganito. Napanood namin kasi sa TikTok. Tsaka mga sikat na mga bukbang nakita din namin. Grabe. Hindi mo na kailangan mag-asin. Wow. Ayan siya. Oh. Ayan siya. Ay, laki ng bato. Oo nga. Ito yung atang bato ni Daphne. Ang laki ng yellow. Oh, mga ragol lang ang keka. Oo nga, no? Harap. Kaya nasubukan natin. Ito sa tanasan. Maparas kasi yung sabaw, no? Ako gusto ko. Ay, may lumudit ang balat. Ay, may bulo. May lumudlad ang balat. Ay. Ito guys, oh. Saan, Ito yung guys? spicy. Ayan, oh. Tignan nyo siya, guys. Tignan nyo siya, guys. Ayan yung spicy. Isang subo lang. Kahit naman dito sa yung balot natin dito sa Pilipinas, sa sobo lang sa atin. Ikaw? Yung isang tray, ilan ng piraso? 10? Ay, 10. Kaya mga kapudis, try nyo nang bumili sa online. Ito yung regular. Ito yung spicy. Makikita nyo naman. So, itry nyo na po kung nakaka-curious kayo. Mag-order lang po kayo sa online. Yes. Madami Ayan. naman. And ilalagay po namin yung picture. I-click nyo lang po. No, diba? Bibi. Yes. Ayan. Ilalagay namin yung picture ng balot. Oo. Tapos i-click nyo lang yun, makikita nyo kung saan namin binili. Yan. Ayan. Oh. So, mga po, Baby, try nyo na. Yes. Masarap naman to. Shoutout na mga kapudis. Shoutout po tayo. Shoutout po kay Justin Oliveros Shoutout po. from Iligan City. Yes, Lira shoutout Bayaw and Melanie Bayaw from Occidental Mindoro. Yes, shoutout po. Lovely Lynn. And shoutout daw po sa anak niya na si Prince Giam Shin. Birthday po ata ng anak niya. Happy birthday. Hello, happy birthday. Shoutout po sa inyo shoutout po. lahat. And syempre, shoutout po kay Tita Olivia. Tita Olivia, shoutout po. Advance happy birthday. Malapit Yes, na happy birthday po mo. sa 29 yata. Yes, Oh, happy Tita birthday po. Olivia, Tita Cynthia, Tita Nelly Pineda, Ate Janet Lumibal, Yes. Discarte, ayan, mag-subscribe na po kayo kay Discarte and mag-follow na po kayo sa Facebook page po ni Discarte, Roel Lumibal, Cordoba Lumibal. Mag-like and subscribe na po kayo sa akin.
niya. Yes, mga kapudipis. Shout out baby Alison, Catherine Bugoy, shout out. Shout out po. Ruby Garsalia, Camille Garsalia, Elis Garsalia, and Garsalia family. Shout out sa Yes, mga kapudipis, ang ganakin ng video mi. Kaya kita-kits sa susunod na naman. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mo.